Siya ang lalaking natamaan ng remote control niyang helicopter. Siya sa si Roman Pierce Jr., 19 years old. Mahilig siyang mag-upload sa may channel niya at ang content nga niya ay tungkol sa pagpapalipad ng mga mamahaling remote control na helicopter. Matagal na nga niya ginagawa at magaling nga siya at marami pa nga siyang alam na tricks pero syempre kahit magaling ka na, nagkakamali ka pa rin. September 5, 2013, dito na nga mangyayari ang babago sa buhay ni Roman. Sa araw na to, nagpunta si Roman kasama yung mga kamag-anak niya sa isang park sa may Brooklyn para magpalipad ng mga RC helicopter at makapag-practice at makapag-try ng iba't-ibang tricks. Kaya maya lang, dito may isipan ni Roman na mag-practice ng isang stunt kung saan palili pa niya yung helicopter at pababagsakin at pagmalapit na sa may mukha niya, tsaka niya ulit papaanda rin. Yun yung stunt na gusto niyang gawin na obviously naman na sobrang delikado. Kahit na delikado, nagawa na rin naman ito ni Roman before ng ilang beses and susubukan lang naman niya ulit. Sa stunt na to, gagamitin niya yung helicopter niya na may timbang na 6 pounds at nagkakahalaga ng 100,000 pesos. Kamaya lang, sinimulan na nga na Roman na paliparin yung helicopter at nang nasa taas na nga, dito na nga niya to pinabagsak pero sa hindi inaasahang pangyayari dito may nangyaring babago sa buhay ni Roman. Dahil nang malapit na nga yung helicopter sa may ulo niya, hindi niya na nakontrol yung helikopter at tuluyan nang tumama sa may ulo niya. Tumama sa kanya yung propeller ng helikopter at sa sobrang lakas nito, halos natanggal na yung ulo niya. Ganda mang nagsigawan yung mga taong nasa paligid, kabilang nga dito yung tatay niya na tumawag agad ng ambulansya. Sa pagdating nila, huli na ang lahat dahil itong si Roman binawian na ng buhay matapos maubusan ng dugo. Lapit lang sa katawan ni Roman, matatagpuan nila yung mga propeller and yung sheets ni Roman na natanggal nung tumama nga yung helicopter sa kanya. Ayon naman sa pamilya ni Roman, aksidente lang talaga yung nangyari. Nagbigay din ng statement yung isa sa mga kaibigan ni Roman na nagpapalipad din ng helicopter na we are all concerned about our own personal safety. But things happen things happen. Sa so US dalawang beses palang may nangyayaring merong binawian ng buhay dahil sa si isang remote controlled na helicopter na katulad din na Roman, binawian din ng buhay yung isa dahil nawalan din siya ng control sa may helicopter niya. Sa so ngayon wala man na si Roman, buhay pa rin naman yung channel niya kung saan pwede nating balikan yung mga content niya na ginagawa niya yung mga bagay na gustong gusto niyang gawin